Hello mga Yinyens. Mga Yinyens, ano yan, dito kami sa naman yan, sa may San Juan. Ito mga Yinyens, magkakabit yan ng kurtina kasi mga Yinyens, nung nakaraan kinuha namin yung kurtina dito kasi nilabhan namin. Sana mga Yinyens, samahan nyo ako. Ray, yan si Papa Ray. Ayan, yan mga Yinyens. Ayun yan, so yung kurtina na ikakabit namin. Ayan, may dala kami hagdanan mga Yinyens, hagdanan dala namin. Ayan, so Papa Ray, ready na siya. Ay, kapit na ito mga Yinyens. Dito mga Yinyens. Saan ito ba? Ito ba? Sky Villas. Dito sa Sky Villas. Ito yung One Baliti dito. Ayan yung condo dyan. Kami yan, samahan nyo kami mga Yinyens. Basement mga Yinyens. Pagkata kami sa taas mga Yinyens. Ay, kapit kami ng kortina. Ayan kami. Ayan, si Papa Ray. Ayan. Power! Ayan yung pang-plansa namin. Tsaka itong kortina na isabit namin. Ayan, si Papa Ray. Ayan. Ayan. Kanya sasakay naman ng elevator. Ayan. Ayan si Papa Ray. Yan yung boss ko. Sa 27 floor. Akit na kami sa akong boss. Sa 27 week. Hello kaway. Sa ano kami? 27 floor kami. Ayan. Kami sa 27 Ayan yung kurtina na ikakabit namin. Ito yung hagdanan. Tapos ito yung pang plansa, steamer. Ayan yung nasa 7 floor na kami. 8. Ayan si Papa Ray. Akong boss pala. Boss si Power! Pasaway kaway. Yan si Manager Ray. Si Manager Ray yan. Yan ang manager ng Effect Day Concept. Pero ang boss ko, ayan, yung nag-vlog si ang boss namin si Boss Doms. Si Migong Doms. Ito yung manager namin. Ako yung alalay niya. Ayan o, 27 floor na kami mga yan. Dito kami ngayon sa ano. Ito yung views dito. Yung pinapiniluti natin sa mga Sky Villas. Ayan mga yan. Ayan. Pababa na kami ni Papa Ray. Ayan si Papa Ray. Napagod dyan sa si Papa Ray. Ayan, 27 floor. Ibaba mo ba eh? Basement. Hindi na ko ba oh? Hindi ko gana. B1. Ayan oh, pasaway ka ba eh? Hindi tayo under. Ayan, dito kami sa ano. Nagpalaban na naman. Tapos ito na yung gamit namin. Pababa na kami. Ayan yan. So, doon kami nag-install sa may view kanina. Magandang views. Tapos yung cortina. Video ka na ng konti. Ayan yung, ito na yung palaba ulit nila ng kortina. Kaya Yinyens. Pauwi na kayo mga Yinyens. Meron kami nilaban na naman ni Papa Ray. Ito mga Yinyens. Sakit yung gamit namin. Pauwi na kami. Ayan si Papa Ray. Ayan. Yan ko sibong si Papa Ray. Laba-laba ba? Laba-laba. Ayan. Naglalaba na kita si Papa Ray. Ayan. Ayan. Papa Ray. Ayan mga Yinyens. Ito naman yan, sana naman yan sa Sky Villas. Yan naman yan. Ayan. Papa Ray! Ayan, so Papa Ray. Sipag ni Papa Ray talaga. Ano naman yan? Salamat mo na, grabe siya, mag-power. Kita sa mo yan. Bye-bye mga Yinyens. Papunta sa parkingan. Kaya. Papa Ray! Ayan yung lami laban si Papa Ray. Maraming laban si Papa Ray talaga. Ayan yan, dun kami nag-ano yan, kaya naman yan nagkabit ng kortina. Diyan po sa taas. Ano kami, naglaba ka na mga ayan yan, napagod na si Papa Ray oh. Ayan yan. Pauwi na kami. Ano yan? Okay na. Tapos pauwi na kami. Okay mga Yinyens.